Nagtungo ang news team sa isa sa pinakamalaking bagsakan ng produkto o presyong hango dito sa Central Luzon, ang Pampang Public Market sa Angeles City, para alamin kung gaano karami sa mga retailer ng baboy at manok na sumabay sa panawagang pork holiday dahil sa itinutulak na price ceiling ng gobyerno. Ayon kay Aling Gina Ramos, wala ni isa sa kanila ang nakiisa dito. Dito sa tinatawag nilang pork holiday na hindi magtitinda dito sa Pampang Public Market, lahat kayo nagtinda at wala kayong planong makisali dito sa pork holiday? Wala po. Wala. So lahat kayo kanina present, walang hindi nagtinda? Opo. Nagtinda po kami lahat. Naglalaro pa rin sa halagang 330 hanggang 360 pesos ang presyo kada kilo ng retail price ng karne ng baboy dito sa Pampang Public Market. Higit naman na mababa ang frozen meat na imported na naglalaro sa presyo ng 200 piso kada kilo. Para sa meat chicken retailer na si Aling Susan Atienza, apelan niya sa gobyerno sakaling i-regulate ang presyo ng karne ng baboy at manok, dapat umanong maging transparent sana sa presyo nito mula sa farm gate price hanggang sa mga traders na kanilang katransaksyon. Kailangan, ang ibig namin sabihin sana, pag mula sa poultry, papunta sa mga dealer, papunta sa amin, yung karapat dapat nakikitain ng poultry, karapat dapat nakikitain ng mga dealer, at karapat dapat nakikitain namin mga tendera at ng mga consumer. Ganun sana ang ibig kong maklarify. Ang dressed chicken na bumabagsak sa mga retailer sa Pampang Public Market, nakukuha umano nila sa halagang 150 pesos kada kilo mula sa dealer. Hindi pa umano ito nalilinis, kaya kung pagpaparte-partihan ito ay dehado na sila sa laki ng puhunan. Yung dressed chicken namin, 150. Okay. Ngayon, pag nagbigay kami ng 180, 170, kasama na sa timbang yung tae ng manok, yung leg ng manok, paa, hindi naman namin may bebenta yung tae, tinatapon lang namin, pero binabayaran namin yun. Higit na mataas ang inflation rate sa Central Luzon kaysa sa NCR o National Capital Region. Ang problema ng ilang mamimili dito sa Pampanga ay kung bakit hindi kasama sa executive order ng Pangulong Rodrigo Duterte ang ibang probinsya na nakararanas ng mataas na presyo ng karne ng baboy at manok. Sa ilalim kasi ng Executive Order No. 124 na pinirmahan ng Pangulong Duterte, ang itinakdang presyo ng baboy sa price ceiling sa NCR ay nasa 270 hanggang 300 pesos kada kilo. Ang dressed chicken naman ay nasa 160 kada kilo. Samantala, itinutulak na rin ng Local Price Coordinating Council ng Pampanga ang pagsisiyasat sa mga aspeto o dahilan ng pagtaas ng presyo ng baboy at manok sa probinsya. Ayon kay Provincial Administrator Attorney Charlie Chua, hindi sila maaring basta na lamang magtakda ng price ceiling at mahalaga umano munang mangyari ang konsultasyon sa mga producers at dealer ng baboy at manok sa Pampanga. Ang problema, okay, sige, control mo. Bigyan mo price ceiling. Tapos wala nang nagtinda. Ayon kay Attorney Chua, hindi ura-urada ang pagkontrol sa presyo, lalo na't ang pandemya ay hindi lamang tumama sa tao, kundi sa mga alagang baboy na tinamaan ng African Swine Flu. Paolo G. Santos, CLTV News.